Hello, for today's video ng harvest tag lansones ng kabuntagon. So harvest lansones video ni adiri ang ato nga mga katay no. Na nasa taas. Oscar. Ang iyang ngalan si Oscar. So ito nakita nga atong gipili-pilian ng lansones na pwede na siya nga ma-harvest no. So ito siyang gitulawan. So atong gitulawan ni tamis lang yun siya. So niya makauban ni Oscar. Din. Okay na siya. Ganyan i-dispose. Tamis na siya. Gabuk na dito. Tamis vlog lang ni Papa. Tamis to guys. Okay. So ano ya, no? Natong harbisay na sa taas, oh. Kusog na sa mukat-kat, bisag tungoy pa diha. Kat-katon niya na, no? Classmate na sila sa unggoy. Ni apo diri ang ato nga kumakaon, oh. Oh, ni isa ka buok, ni saka pod, oh. Kat-kat po siya. Di po siya palupig. So atong doon niya aray na, oh. Diha. Tigbantes lang sunis. So ni ato dari sa yung kabuntagon itong gipilian ang mga lansones kung asay pwede na ito kuhaon. Okay, so ano yang ato mga kaatab po yung kaatab na to. Okay, so ini nga mga lansones ang mga Bisaya niya. Pure giniliso ang gitubo turukan. Kung siya to magpa-order ng lansones, PM lang mo. No? PM lang mo. Aron mo mahatagan pila ka kilo inyo. Okay, so bye bye and thank you for watching. God bless.